Ayun yung, ayun yung talagang, seryosong nanliligaw na Indian. Yung ipapakilala kayo sa mga magulang nila. Assalamualaikum guys. Kumusta? Sasabihin ko sa inyo ngayon kung paano nga ba manligaw ang isang Indian. Okay? Yung paano nga ba manligaw? Para ba siyang Pilipino lang? Or uso ba sa kanila yung ligaw? Yun. Sasabihin ko sa inyo lahat. Pero ang sasabihin ko sa inyo based on experience ko sa husband ko and other Indian men. Okay? So, start na tayo. For Imran, my husband, hindi naman kasi siya formal na nanligaw sa akin because we started as friends. He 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 was introduced by a close friend of mine. So, yun. Magkasama kami sa work dati ni Imran. But we were working in different under different departments, where he was a production head and the 3D designer in that company. Then I was working under advertising agency, which is the sister company of his company. Okay, I was a creative designer. I was handling this advertisements, hotel clients. Ayun yung mga hawak ko. So siya yung production, siya yung sa 3D. Yun. So we started as friends. So may mga kakilala, may mga si Imran kasi siya yung friend na he will be there for you. Kahit kailan mo siya kailangan, anytime you need him, he's there. So he was my protector before. Like, kasi ako lang mag-isa sa Dubai, ganun. So, yun. Yung time na umalis yung close friend ko, like, he's Pakistani. He's very nice. He's one of our witnesses during our marriage. Okay? Yung umalis siya, binili niya ako doon kay Imran. So, si Imran, kasi nakikita nila lagi na wala akong kasama. Then, ako lang mag-isa dun sa cabin, dun sa office. Every tea time, every snack time, kasi dun sa office namin dati, meron kaming break time. So, yun. Si Imran, lagi siya pupunta doon sa office, nagkukwento siya. Actually, guys, alam naman ni Imran to ha. First na encounter ko sa kanya, iniiwasan ko talaga siya kasi mabilis siyang magsalita, which is ang haba-haba na nung sinabi niya, hindi ko talaga naintindihan kahit isang piraso. Maano siya, yung English niya tuloy-tuloy. Pero he's not unlike the other Indians na typical Indians na hindi mo, na medyo konti lang yung vocabulary nila. Si Imran kasi medyo malawak yung vocabulary niya sa English. So marami siya nakakwento sa akin. Kaya lang nga talaga mabilis. Meron pa akong translator. You know, yung close friend nga namin, siya yung taga-translate ng mga sinasabi ni Imran. Eh, since umalis siya, dinagtyaga na lang ako dun sa tao na kwento siya na kwento. Yun, si Imran kasi, siya yung, basta sabi ko sa inyo, ideal friend na nandyan siya if you need him, nandyan siya if you don't need him. Yun. Yung time na yun, nagkukwentuhan kami lagi at every tea time. Then, nagsisend siya ng message kasi wala pang chat nun eh. So, mag-i-email siya sa akin in the morning because I think he's praying Fajr in the morning, prayer of Muslim. He will send me message, tapos mababasa ko yung message na yun pagdating ko ng bahay.
tapos magre-reply ako sa kanya, tapos makikita naman niya the next day. So yun, doon na lang ako nag-relay kasi hindi ko talaga maintindihan yung salita niya. Ang bilis-bilis niya magsalita. Tapos every time na nasa office siya, ang ikukwento niya sa akin is about Indian ladies. Na ganito daw yung mga Indian ladies, 'di ba? Ano daw sila, ganito ganyan, magkaiba daw ng mga Filipino. Sabi ko, iniisip ko nga, di ba di ka makapagkwentuhan doon sa mga Indian ladies mo sa baba? Eh, ba't ako yung pinupuntahan mo dito? Di ba nakakainis yun? Yung binibida niya yung iba. Since kaibigan ko naman siya, nabubuisit ako sa kanya, pero sinasabi ko sa kanya, bakit? Why you're always telling me about Indian ladies? Filipinos are the best. Ganun, syempre, tinataas ko yung bandera ng mga Pilipina. Tapos yun, yun lagi kami nagkukwentuhan. Tapos one day, bigla na lang siyang, ito pa yung kwento na, meron akong kwento ng banana and milk, okay? So, one time kasi, nagreklamo ako sa kanya, nagkukwentuhan kami, nagreklamo ako sa kanya na pinupulikat ako tuwing gabi. So, sabi ko, baka yung AC sa kwarto namin malamig. So, advice niya sa akin, Zai, I think so you should eat bananas and milk because it's good for you. Yung sa pulikat daw. Yun, tapos everyday na, guys everyday. Bago ako dumating ng office, nandun na sa table ko yung banana and milk. 1 bottle of milk, fresh milk, and 1 banana. Everyday yun. Tapos yun, para naging almusal ko na siya kasi normally hindi ako makain almusal sa bahay. Yun, naging almusal ko na siya. Tapos, nagpapabili yata siya sa office boy or something. Tapos after some time, yung banana and milk na yun, nadadagdagan na meron ng chocolate dates. Guys, alam niyo yung chocolate dates? Hindi ko alam yun. So, lagi niya ako binibili noon, kasama noon. Tapos, ang alam niya kasi favorite ko is Mars. Ayoko nung chocolate na may nuts. Yun, hanggang yung Mars, lagi yan. May chocolate din ako dyan. Parang lagi ako may chocolate sa office. Everyday yun ha, guys. Everyday. Tapos yun, but we are friends. Sabi, magrereklamo ko sa kanya, ano to? Ano ba yan? Ano ba itong chocolate dates na to? Ganito, ganyan. Kasi wala naman siya sinasabi sa akin. Hindi katulad ng mga Pilipino, di ba, na pwede ba manligaw? Siya hindi, diretsa. Parang, ginagawa niya, wala siyang pakialam. Alam mo yun? Kung siguro, kung sabihin ko sa kanyang, alam mo, ayoko sa'yo, siguro, ewan ko kung anong gagawin niya. No, pero talaga, si Imran, protector ko yan. May mga lumalapit sa akin dating Indians, naririnig ko yan, nakikipag-away pa yan sa koridor, di ba? Akala mo, haba ng hair ko. Yun, Indians din yun. Narinig ko sa kanya talaga dati, may inaaway siya. Yung inaaway niyang yun, parang, basta parang siguro naririnig niya na lumalapit sa akin. Basta inaaway niya. Yun, tapos, ayun nga. After some time, one day, pumunta siya sa office. Tapos, porma yung lolo mo, naka long sleeve na white. Tapos, everyday pala, pupunta yung dadaan sa office. Tapos, sabi niya, good morning, ganon, good morning, Zai, ganon siya, everyday. Tapos, yun nga, dumating siya doon na naka-forma, naka-long sleeve na puti. Ikot-ikot pa siya doon, sabi niya sa akin, Sai, tignan mo yung damit ko. Wow, ang pogi naman, gumano pa ako. Tapos, nakakat din yung hair niya kasi he used to have this long hair. Every time na siya sabi ko, uy Imran, alam mo, you should cut your hair. Because alam mo, you look tired, you look old, ganun. Sakit ako naka-clean cut siya. Clean cut siya. Tapos everything na sinasabi ko, sinusunod niya. Tapos yung papala guys, aside from that na kaibigan ko siya, kinukwento rin niya daw ako sa mama niya, ganun. Which is I really like in him. Talagang close siya sa pamilya niya noon. Then, yun nga, kilala ko ng mga kapatid niya, nagchat-chat na nga kami ng mga kapatid niya, especially yung mga kapatid niyang babae. Yun. Parang, intoy-intoy niya ako pinapakilala, which is wala pa. Alam niyo yun, hindi naman kami magkaano-ano ni Imran. Tapos, ganun siya. Yun. But what I really liked in him is that, nakikita ko siya every day, tinatawagan niya yung mama niya. Talagang sobrang mahal niya yung mama niya. Kasi parang iniisip ko na kung sino man yung mapangasawa nito, ganun din niya ititreat yung asawa niya. As, parang kung gano'n niya nire-respect yung mama niya, ganun din niya re-respect yung asawa niya. At saka,
everything sinasabi niya sa mama niya. So, meron kasi akong ano ng ganito eh. If he can lie to his own mother, then who are you to know the truth? Ayun yung ano ko sa buhay. Kung makakapagsinungaling ka sa sarili mong nanay, paano ka magiging tapat sa asawa mo? 'Di ba? Kung ang sariling nanay mo nga nagsinungaling ka eh. Ano pa, asa ka pa na sasabihin sa yung totoo ng asawa mo, 'di ba? At least alhamdulillah, Imran was not like that. Imran was very honest with his mother. So really, guys, I'm very lucky to have Imran, alhamdulillah. So he never hide anything from me. So yun nga, balik tayo sa panliligaw. Yun. Yun yun, sabi niya sa akin, Zay, pwede kaya tayong kumain sa labas? Siyempre sa akin, normal lang yun. Sabi ko, kakain sa labas, sana naman to kakain, ganito, ganyan. Yun, tapos lumabas lang kami, pumunta kami sa park. Yun, parang, sinasabi niya, kinukwento, normal conversation naman namin yung ano ba yung pangarap sa buhay, ganito, ganyan. Pero ang sabi ko sa kanya directly na, once na ako, magkaroon ako ng boyfriend, basta, ayoko nung fling-fling. Ayoko nung maglalaro-laro lang tapos magbe-break naman. Mahirap kasi. Tapos yun, siya din ganun. So, nakikita ko, kiniklear niya lahat ng way. Kaya unti-unti niya ako pinapakilala sa family niya. Ako din naman kilala siya nung mami tsaka daddy ko. Kinukwento ko na rin sila. Alam nga nila yung kwento ng banana and milk eh. Tapos yun, parang yun nga, nag-start na kami na lumabas-labas, kumain-kain sa labas, ganito, ganyan. Tapos, ang gusto ko niyan kay Imran, parang wala namang formal ligaw na nangyari. Parang wala nga kaming boyfriend-girlfriend anniversary, alam niyo yun, guys. Ang alam ko lang ang anniversary ng kasal namin. Kasi yung nagsabi siyang ng ganun, parang slowly, tinatanong niya sa akin, kung sinasabi niya sa akin na kailangan namin pumunta ng India, kasi kasal daw ng kapatid niya, November yun, ganito, ganyan. Ayun yung mga kwento niya, ayun yung mga litanya niya sa akin, na basta gusto daw niya ako nando sa kasal. Yun, parang gusto lang naman niya akong mamit ako ng mga parents niya para bago siya yung mag-proceed sa akin, ganun. Pero guys, sa totoo lang, Imran was my protector. He really struggled so much para lang makuha ako. Alam mo yun, talagang sobrang pinagdaanan niya, sobrang sakit ng ulo niyan sa akin. Pero whereas, mabait naman ako, kaya lang syempre, may mga tao sa paligid ko na, alam mo yun, na sasabihin niya, Filipina ganito, Filipina ganyan. Pero siya talaga, kilala niya kasi ako. Then tapos, yun nga guys, si Imran, sabi ko sa inyo, protector, kahit naglipat ako ng bahay noon, siya yung nandoon to help me. Kahit saan. Tapos, siya yung kapag pumupunta ka, eto guys si Imran, ang dami kong kilala mga Indian, sabi nga nila daw, kuripot. Pero hindi naman, lahat naman ng mga na-encounter kong mga Indians, talagang galante sila, mabait sila. Tapos hindi nila iniisip yung gastos. Whereas meron akong makilala din kasi na si Imran kasi friend ko, 'di ba? Parang we started as friend. Nakita ko siya, nagalante siya. Ewan ko lang dun sa iba kasi si Imran yung generous type na wala siyang ina-expect anything in return. So ayun nakita ko sa kanya. Whereas yung other Indians na kakilala ko na pumuporma nga na sige ganito, magbibigay sila, magtitreat sila, ganito, ganyan. Pero, at the back of their mind, alam mo na meron silang purpose bakit nila ginagawa yun. Which is si Imran, hindi ko nakitaan ng ganun. So, yun. Kaya feeling ko talaga, I'm very safe with him. He's such a respectful guy. Talagang alam niya yung value ng pagiging babae. Okay? Tapos yun, started na nga na lumalabas kami, parang grabe yan si Imran, yung hindi ako pinagbabas niyan. Parang mag-aano siya kapag ihahatid niya ako sa bahay. Taxi, sa Dubai taxi. Minsan nga yung fare umabot ng 100, 150, 200. Ganyan kasi paikot-ikot lang kami. Alam mo yun, malayo yung bahay namin sa accommodation company.
So yun, hinahatid niya ako sa villa namin. Ang mahal ng bill niya. Grabe talaga. Pero as in, all out ano siya, gastos siya. Para lang make sure na safe ako makauwi. So yun, lagi siya nagpe-pray. Then, napapansin ko yung kagad. Tapos, one time nga guys, yun, ang tawag dito, yun lang. So, may guys kasi may time, may part sa buhay namin na, di ba, parang hindi naman formal na mag-boyfriend girlfriend kami kasi pinag-uusapan na after yung sabi ko sa lumabas kami, tas yung pinakilala niya na ako sa mga kamag-anak ay sa mga kamag-anak na sa India, parang yun na yung tuloy-tuloy yun, nag-ano na kami ng time na ayusin namin yung papers namin kasi sa Dubai mahirap kasing mag-process ng papers ng kasal, lalo na kung Christian ako at Christian ako dati, kaya mas mahirap. So yun. Tas yun nga guys. Siguro naman may natutunan kayong aral dito sa vlog kong ito. Kaya yung may mga naliligaw na Indians diyan, kung seryoso talaga sila sa inyo, first and foremost na gagawin nila is una sa lahat hindi sila magkukuripot. Actually hindi naman sila talaga kuripot eh. Tapos papakilala ka nila o slowly sa pamilya nila. Ayun yung talagang seryosong nanliligaw na Indian, yung ipapakilala kayo sa mga magulang nila. Yung kahit sabihin nila na anong lahi ka, ganito ganyan, sila yung ipaglalaban kayo. Ayun yung seryosong nanliligaw sa inyo na Indian. Talagang tinitingnan, nakikita ka nila as their future, hindi yung paglaro-laro lang. O di ba? Yun guys, medyo mahaba na tong video na to. So, before I ended this vlog, may shoutout pala ako para sa friend ko na si Ella Alba Manduriao. Okay? She is a licensed financial advisor. So, anything na related sa pag-i-invest or something like that, pwede nyo siyang kontakin sa Facebook niya. Okay? Ella Alba Manduriao. Okay? Guys? So, yun lang guys. Abangan nyo yung ibang topics ng vlogs ko. So, don't forget to like, share, and subscribe. Okay? Bye!